Sigurado ka? Alright mga katupay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzalez mga katupay. At siyempre mga katupay, magpapalaro naman ako sa mga bata dito. At siyempre sana mapasaya ko sila. At siyempre mga katupay, pagpapahula naman tayo sa pamamagitan ng ating Maywaga Box. At sana mapasaya ko yung mga bata. Okay, aso tayo. At siyempre, ready na ba kayo mga bata? No! Siyempre, ito ha, pag nahulaan nyo yung pangalan ng kindi, mayroon akong ibibigay sa inyo, bawat kindi. Tama ang hula nyo ay 5 piso bawat isang kindi. Okay na ba yun? Ready na sila mga katupay. At siyempre mga katupay, bago ang lahat mga katupay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman and click the button bell at click all para maging updated ka sa mga i-upload ko mga video mga katupay. Alright, sino una nating mga kalaro? Si Raisa. Siya po. Ray. Hello, Ray. Ilan ka na, Ray? Okay, 10 years old si Raisa. Ang ganda ng pangalan mo, Ray, no? Alright, Ray. Napakilala ka na, di ba? Raisa. Ayun, ang pangalan niya mga kapal. Ready ka na, Ray. Ready ka na, Ray. Okay, ready. Dukot na, Ray. Dukot din ito, Raisa. Ano pa sa kamera para maganda? Ano pangalan? Strawberry jam. Ano pangalan, Ray? Isa, dalawa, tatlo. Max. Max. Mo. Yay! Tama, ganito. Balik. Balik, pag naula na, balik. Binalik niya. Ayan. Oh, isa pa. Isa pa lukot kasi sa tama yung sagot mo eh. Agad. Okay. Nips. Bukutin mo nga. Galing. Sige, tuloy. Sige. Anong hula? Ano hula? Ano? Max ulit? Lollipop. Tama! Max pa rin, Max! Tama. Sige, usunod na. Okay. Ladies first. Snow bear. Dober, sigurado ka? Ay, mali. Tatlong hindi na ulan mo rin, di ba? Tatlo. Sige, siyempre, bibigyan na Siya muna. Venue. Halagang 15 pesos. 15 pesos. Okay mga kapay, ibigay ko na yung video ni Raisa. 15 pesos. Masaya ba, Ray? Masaya? Tama. Okay. Sino sunod? Ito po, si Shaira. Katabi tayo na. Ito, dalawang siya. Hello, Raisa ako siya. Raisa, ikaw Saira. Opo, S po siya. Ako Ano R. pangalan mo? Sisa. Saira. Raisa, Saira. Oh, ganda ka. Ilang taon? Ilang taon na si Saira? Mga isang taon na pagitan nyo, no? Okay, Saira, ready ka na? At na isang kamera para makita yung kamera. Okay, ready na, Hindi na tayo tatanungin, kilala na tayo. Yan, tumingin sa kamera. Kamera tingin. Max. Max, sigurado ka? Muli. Wala! Ano nga pala mo? Dynamite sa hanggang. Next. Tapos na po yan. Ito naman si Hindi ko kasi alam ito eh. Kero, mga katupay. Ito yung pangatlo ng kalaw. Ako maghawak sa... Nakahula ka ha, baka mamaya tulad yung sila unang tulog. Kero, inaanap ko pala sa binyag mga katupay. Okay. Lukot na. Kirog, mabusin na. Yan. Ano hula? Ano? Oh, yun yung ano! Marami yun dyan, pwede kong balikan. Yan, hanapin mo kung anong hawakan dyan. Wala kong alam dito, babe. Ano? Hindi ko sa ano. Hindi ko lang. Different. Bipres! Sigurado ka? Ano? Bipres ulit!
Dalawa na. Sige. Okay lang, walang may pak. Oh, ano, may naman ka na? May 10 ka naman. Lima. Ano? Ayo. Max, sigurado ka? Ay, punutin mo nga. Deliveran. Ano siya? Si Botbot na ko. Sapalok. Si Kiro. Dalawa no? Kiro. Dalawa. Alright. Siyempre mga Si tupa. Kiro. Uy. Bibigyan na natin si Nero ng dalawa. 10 pesos. Hindi pa ako 15. Wala may pak. Di mo kay. Oh, di mo carry. 10 pesos. Masaya ba, Nero? Yes. Alright. Siyempre, mayroon na ang pangaman natin kalahaw. Hi, si Bot. Bot. Alright. Ilan taon na si Bot pala? 7. Okay, magiging na. Okay na, tupok na. Ano, meron na? Sige lang. Ay, lugi tayo kay Bot. Kasi dito na sila. Meron pa. Ayun, Dami pa yan eh. Diba, marami pa. Ay pa naman. Meron na ka nanawakan. Anong ulang mo? Mentos. Mentos. Diba nga? Mali. Very good. Very good. Ako na walang nabunod. Pala eh. Okay lang. Meron na. Wala pa. Harap sa kamera para makita tayo ng kapugian natin. Libres. Ay, lalo. Sayang. Isa lang na wala. Ako pinakaano. Yung 5 piso. Kasi ito post ko nito yung sa'yo. Ay, pito ko na. Kaya ko 5 piso. Okay lang. Na-scam na. Yan, okay. Kuya, ulit! Si Sarah, hindi pa nakawala. Ulitin natin si Sarah kasi walang nasiro si Sarah doon. Okay. Balik natin si Sarah mga katupay dahil hindi man naman siya nakahula kahit isa mga katupay. Kaya siyempre, paulitin natin sana makahula siya ng pangalang hindi mga katupay. O, Sarah, hindi ka na ha. Kailangan makahula ka na, pinuwisan ka na. Ganyan natin para mahawakan mo talaga maingin. O, meron na. Wala, ano? Wait lang. Ano, meron na. Wala. Harap sa kabila para tayo. OMG, umuulan na! Meron na. Ano to? Pwede ka magpalit dyan. Marami pang may naman pa tayo. Pares lang tayo sa ino. Ano? La. Pinawisan sila. Pinawisan. Parang tayo. Pawis ka na. Ma? Gano ka? Nakakaulan na tuloy natin pa isa. Okay. Isa pa ako sa'yo. Tama naman yung ulang mo. Yan. Meron na? Oo. Biglang pumasok si Shaira. Wait lang. Ano hula? Paulit. Oop! Hindi ko to alam. Hindi mo alam. Alamin mo. Ano? Yan. May lawak ka? Meron na. Di mo alam. Ay, bawal yan! Ano yung hawak mo? Ano yung textureless? Mahaba? Hindi, pabilog. Pabilo? Monami. Ha? Oo, Monami! Muna, Mi. Sabihin mo nga. Ano yan? Uy, sabi ko nga, ex ko kanina. Isa lang. Kasi ba Ay, hindi. Isa lang na haulaan mo. Isa lang. Siyempre, bibigyan na natin mga katumpay. Sabi ko nga, Three. Ano ba? Okay. Mga katumpay, mayroon na siyang 5 piso. Okay. Paulit. Wala na ba yung clear dyan? Ayan na, uy. Okay, pakulitin natin mga tupay. Tag-iisa lang hindi yung nahulaan nila. Okay? Sima. Yung bata, mapapasayan natin yung mga bata, mga tupay. Alright, mga? Tapos pagkatapos wala na naman ako nahulaan. Pahawak ko naman. Uy ka. Ay, dami! Sabi na si Shaira ulit! Kaya ulit kasi isa lang nahulaan niya mga tupay. Wala na naman ako maula. Pero ang sabihan mo. Sige, ready na, sige. Tapos biglang nahulog. Tininin. Yan. Oh, meron na. Wala pa. Ay, pala. Meron na. Pampano. Meron na. Ito. Yan next oh. Ah! Palit.
Ay, ang galing talaga ni Shira. Ah! Ano ka ba? Ano, meron na? Damo ng kamay mo. Sabi? Sabi Sige. ni Mark. Nakatatlo na, nakatatlo. Yan na, wala. Dapat yun ang pinapaulit. Marami ng pera yan eh. Alright. Hindi. Wala. O, bigay mo to kay Shaira. Papalit sa XO. Super, sige. Tama, tama. Very good. Tatlo na, tatlo. Sige na, sige pa. Tama yung ano mo, yung hula mo eh. Sige, Wait, sige. pag naubos mo yan. Ah. Hindi ko na to alam. Ano? Meron na? Mentos. Mentos, o sige. Ay, mali. Mali, mga tupay. Wala na, isa na lang to. Uy, kuya naman. Mali, Dami ako na lang. isa na lang to. Kuya, ibalik. Isa na lang, isa na lang. Isa na lang eh, oh. Ako na lang! Ay, pagbigyan natin. No! Huwag na! Ang dami nila. Ah, sige, sige, yeah. Bibigyan ko muna ba yan, no, Saira? Baka makalimutan ko eh. Oh, Thank you po! yan. Alright, ay isa pa natira. Siyempre, zero na daw yung ano, uhula. O, di, di. Ito na mahula ko. Kuya, di ko to alam. Kuya. Ha? Nakasubscribe ako kay kuya eh. No. Ano? Kaya mo yan, Chiro! Yung nasa tindahan Ano nila. po yan? Kala ko yan. Pinawin lang si Zero. Oh, ayun! Oh, sige nga. Champi! Ay! Ay, mati! Alright. Wala na laman. Wala na. Next, sa susunod nating laro, no? Yung ano? Alright, mga katumpay. Masaya ba kayo mga bata? Dito Ay, po! dito kayo para makita sa... Yo. Masaya ba kayo? Hindi ba? Masaya. Alright, so siyempre mag-iisip pa kami ng sunod na laro mga tupay. At siyempre mga tupay, tapusin ko na dito yung video mga tupay. At siyempre, bago tayo magtapos, kung sino pa hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, pa-subscribe na ron mga katupay. At click the button bell, click all para huwag din niyo update na sa mga i-upload ko mga video mga tupay. Masaya ba kayo mga bata?